Iba ka na ko ta, hindi ko nakakabit ka. Ayan. So yun, hindi ko ina-expect na yun. Dito pa kasi ako sa barracks. Ayan, so kasi kakataas lang namin magpintura. Then yun, nakita ko sila mama, kasama sila lola na bumisita. Tinignan yung bahay. Yun, masaya sila dahil ganun na napabahayan ako ng ganito na napakalaki. Kaya yun, maraming salamat po. Hindi po ina-expect nila na ganito kalaking bahay na papabahay sa akin. Kaya yun, sa lahat ng sponsor, maraming salamat kay Jojo. Thank you so much po sa sponsor sa akin simula hanggang sa huli. Maraming salamat po sa lahat ng viewers. Thank you so much po. Yan only, maraming salamat. Team Pakaway, ayan, maraming salamat din po. And Kuya Alamid, thank you so much po. Na kami, kasi nakapunta na kami dito sa bahay ni Chin. Bye-bye! Salamat! Ay, pinagsusubol mo na kami. Ayan sila kuya. Sa baba. Hi! Kiss mo kasi nilang kiss. Ayan, inaanak ko po siya and pinsan ko na rin. So yung mga kaparang Quezon, panibagong vlog na naman tayo, pero dati pa rin dati pa rin puro pintura po yung ating vlog ngayon. Time check natin ay 11:30. Balik po sa kami dito sa kwarto. Ito na lang yung mga pipinturahan. Dito naman sa malapit sa hagdan. Siding dyan. Saka ito. Tapos si Chin mamaya dito siya magpintura. Dito sa labas. Sa may balcony. Okay? Ganda na. Alright. Damdamin pati na Diliw ko suko ito ang sa'yo lamang ang pag-ibig ko'y ikaw lamang. Hindi magbabago kailan pa man. Di mo ba napapansin itong aking damdamin na nais ay ikaw ang makapiling. Kung mayroong ka man, alinlangan. Puso ko'y bakit di subukan. Niligaya na ako. Ako'y pagbibigyan kahit ba na minsan lang. Sa akin ba'y sapat na yan? Basta ikaw buhay ko ganito.
Inaayos ko ang iyong isipan, pero hindi ka nakikinig. Lahat na ng buhay ko, ito pa rin. Ilang beses ko pang sasabihin na wala nang kwenta ang nakaraan, pero iyong pinipili. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiling, ikaw ay umasang gusto kong makapiling. Kahit di dapat pag-awayan, ikaw lumuluha, ako'y nasasaktan. Pag nakikita kang ganyan, sige na, tahan na. Dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang kasi, maniwala ka. Ikaw lang ang nais ko makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papili, ikaw ay umasa. Gusto kong makapiling. Ibibigay ko ang lahat, pati na rin ang iyong pangarap. Sasamahan kita kahit saan, kahit saan. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiling, ikaw ay umasa. Gusto kong makapiling. Na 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 na. Lalo pala ang nauuwi, hati-hati, kasabay kang umigimik. Na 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 na. Naparati ng ubi. Kung saan-saan na kita inahanap, at tila banulan ng umiling na sana bumalik ka. Una pala kung saan-saan kita hinahanap,
Tinala mo lang. Oo na, sige na. Alam kong mahal mo siya. Eh ang tanong ay mahal ka rin ba niya? May huwag kang mayayamot. Di ba't ikaw ang siyang may ayaw bumitaw? Huwag mo siyang tanungin. Dapat kusa niyang gagawin ang iyong hinihiling. Di mo pwedeng hingin. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa ito hamakin ng lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakaya. Ikaw ay mawala sa kanya. Kung ika'y nalulungkot, abay huwag kang mayayamot. Di ba't ikaw ang siyang may ayaw bumitaw? Oo na, sige na. Alam kong mahal mo siya. Eh ang tanong ay mahal ka rin ba niya? Isang ulitin. Dapat kusa niyang gagawin ang iyong hinihiling. Di mo pwedeng hingin. Naor. Ha? Lagi mong tatandaan. Naor. Pag... Ha? Umaya? Pag umibig ang isang lalaki ay handa ito hamakin ang lahat. Ha? Oo. Gagawin lahat ng paraan pang makamtan ka at hindi niya sasayahan. Ikaw ay mawala sa kanya. Kung ika'y nalulungkot, ay huwag kang mayayamot. Di ba ikaw ang siyang may ayaw bumitaw? Oo na, sige na. Alam kong mahal mo siya. Ay ang tanong ay mahal ka rin ba niya? Siyang ulitin. Dapat kusa niyang gagawin ang iyong inihiling. Di mo pwedeng hingin. Hati-hati. Ubo. Alala mo. Ay, sumobra. Diba? Tatlong milyon, ikaw ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa'yo. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Oh, diba? La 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 la. Ako'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba, diba, diba? Pinagmukha mo kong tanga. Ako'y
At ako'y iniwan mo sa ere. Di mo agad sinabi na may sa iyong isip. Oh, oh. La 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 la. May duda ka sa iyong puso. Oh, oh. Oh, diba? Nakaka-trip talaga. Ako'y nilipan, ako'y iniwan mo. Oh, diba, diba, diba? Pinamukha mo kong tanga. Kau pa rin ang siya. Ikaw ay napupuwing walang kalaban-laban. Ang kirot ng bangungot hindi mo mamutan. Gawin mo agad kang nahuhulog, bumabagsak sa lupa at biglang nadurog. Wala namang perpektong tao. Ano bang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Oh! Ikaw ay napupuwing walang kalaban-laban. Tuluyang mahulog tungo sa kalaliman. Ikaw ay agad kang nahuhulog, bumabagsak sa lupa at biglang nadurog. Ang mula. Oh! Tara na. Magkain daw muna. Kain na ako. Tara na. Kain na ako. Ayan po at kain daw muna kami. Nagtatawag na sila. At doon kami kakain sa Kilati Bidang. Doon. Ayun sila oh. At tinawag na tayo dito para kumain. Alright. Ayan, tapos na yung break time. Si Mama Chinchin naglilinis dito sa ano, mga salamin kasi may mga tumalsik-talsik na ng simento. Balik tayo dun sa ginagawa natin sa taas, dashboard. Papalit pala ako ng damit kasi ano, Chinchin. Bali bumili si Chinchin ng tape para daw di mo pintura tas tuwid. May vein naman ako, kuya. Huwag ka namang ano. Kahit pa paano. May vein. Lumaraw. Kung mga gusto magpapintura sa akin, pa-schedule na lang, magpabook na lang kayo kay kuya. Kulayan ko pa buhay niyo. Makulay ang buhay. Hindi pa buhay. Siya, si Gabi. Hindi ko pala nakasama ng layout yung ano, pag ganyan. Oo, puliduhin niya, dudublihin pa naman yan. Hindi na doble mo? Tutulo yan. Ito pwede itong dublihin. Kasi ito yung ano. Damang tip. Hindi, ilipat natin. Hmm? Ali, Huwag mo. Ililiot pa yan. Ito, nakasaw-saw. Nagsayad kasi ito na.
Sa babaan, sa baba. Bain na. Bali pag sayang. Ako ka din. Parang mo na ka dyan. Sayang nga na ibag na. Oh. Dikit na dyan. Dito sa baba na. Sayang yung take mo. Paganyan na. Huwag mo na kasi. Dali na oh. Dali na. Sa taas. Bantog. The star.
Pinto lang. At dyan ang kalawiyan. Kalawiyan. Ako babarali kasi na mind your own business. Hindi lang mga balot. Ano po, good afternoon mga kaparing Jason Balian. May pumunta dito na mag-anak ni Chinchin. Ayan. Hello? Hello! Hello? Hello po. Yo? Bumisita sila. At ayan po, dumating sila nanay dito. Ayan, sila nanay, sila lola. Nay! Kaway, kaway! Kaway, kaway! Namitin ngayon nasa vlog sila. Oh, hi, ka, hi! Hi! Hello! Kaway, kaway sa vlog! Ay, nandito kami. Hi! Gusto namin makita. Maganda ng alam. Ito lang pagtakbo. Maganda na. Ayan sila. Oh, ganda na. Oh, Ate Shani, anong masasabi mo sa bahay? Uy, di ako nag-i-expect na ganito ang makukuha mong bahay. Kasi tingnan mo yung bahay ninyo doon sa Rinaga, barong-barong. Ngayon, oh, ito na. Oh, parang nanalo sa, loto. Nay! Talaga, ang talaga swerte sa tao, di mo. Alam kung kailan ka bibigyan ng grasya. Ano yun yan? Ano masasabi mo? Salamat. Maraming salamat sa mga vlog. Dapat ka iba-vlog ka ng mga vlog. Ano masasabi Ay, mo, Nay? magka-picture kita yung mo. Masasabi ko maraming salamat. Salamat sa Yan, lola ko po. sa bahay ng apo ko, napakaganda. walang ipa. Kaya ito na, nangyari lang. Ano po siya, mama ni Papa. Yan, lola ko. Sa susunod si Lola naman naman. Sana, ibili ako ng gamit ng Hi! Kiss mo kasi ninang kiss. Ayan, inaanak ko po siya and pinsan ko na rin. Sa pakis. Perfect. Ay, baka na ko ta. Hindi nyo nakabisita. Ayan. So yun, hindi ko ina-expect na yun. Dito pa kasi ako sa barracks. Ayan, so kasi kakataas lang namin magpintura. Then yun, nakita ko sila mama, kasama sila lola na bumisita. Tinignan yung bahay. Yun, masaya sila dahil ganun na napabahayan ako ng ganito, na napakalaki. Kaya yun, maraming salamat po. Hindi po ina-expect nila na ganito kalaking bahay na papabahay sa akin. Kaya yun, sa lahat ng sponsor, maraming salamat kay Jojo. Thank you so much po sa sponsor sa akin simula hanggang sa huli. Maraming salamat po sa lahat ng viewers. Thank you so much po. Yan only, maraming salamat. Team Pakaway, ayan, maraming salamat din po. And kaya Alamid, thank you so much po. And sa lahat ng sumusuporta po sa akin, sa lahat ng tumulong sa bahay nito, ayan, maraming salamat po. Hindi po yung na-expect ng mga tita ko and lola ko na ganito po yung papabahay sa akin. Kaya maraming salamat po. Yan sila. 1, 2, 3. Cheese! Nagpay ba na kinilang po eh, nagkahilig ko siya siya. Nag-iipa sa nadi! Kami, kasi nakapunta na kami dito sa bahay ni Chinchin.
Ay, pinagsusubol mo na kami. Ayan sila kuya. Sa baba.